Magpulihin ng Diyos, isang magandang magandang gabi po sa lahat po na uh, naka-tune in ngayong gabi sa ating pong programa at palatuntunang Strong Foundation Radio and Internet Teaching Ministry. Magandang gabi po muli sa lahat ng mga nanonood sa ating pong broadcast ngayong pong gabi ng uh, Tuesday. Eksakto po tayo ha, October 26 na po ang ating petsa ngayong pong oras at sandaling ito at purihin po ang Panginoon na tayo pumuli ay magkakaroon ng tinatawag na pag-aaral ng salita ng Diyos. Isang oras po muli ito at kalahati. Ano po? Alas 8 hanggang uh, alas 9:30 po ng gabi. 8 to 9:30. Tayo pumuli ay magkakasama-sama sa atin pong pag-aaral ng salita ng Diyos dito po sa ating ministry. At kung kayo po ay bago lamang, ako nga po pa inyong uh, kapatid na makakasama po sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Again, my name po is Brother Dexter Durante. Kumusta po kayong lahat, mga ka-Bible ka ka study? Kumusta po ang mga ka-rapture? Kumusta rin po ang ating mga ka-generations of believers, amen, that are waiting for the soon return of our Lord Jesus Christ. Nawa po, kayo po ay nasa maayos na kalagayan at nasa pinagpala na katayuan. Tunay po na ang Diyos ay napakabuti. Ano po, ang Diyos po ay laging tapat. Ang Diyos po ay laging uh, higit pa sa sapat at ang Diyos po ay napakabuti pag siya po ay uh, umibig sa ating lahat at patuloy na sumama. Amen? ngayon pong gabi tayo po muli ay uh, mag-aaral ng Kanyang salita pero bago po tayo tumungo doon mga kapatid, muli tayo po muna ay magbukas sa isa pong baiksing panalangin. So kung kayo po ay handa na, tayo po muna ay mag-open ng gawain po natin sa pamamagitan po ng isang panalangin. Let us pray. Dakila at makapangyarihang Diyos, aming Ama, Panginoon, muli kami po'y nagpapasalamat sa iyo dahil muli mo po kaming binigyan ng another opportunity na muli po kaming makapag-aral at makapakinig ng iyong salita. Again, idinededicate po namin sa iyo ang mga oras at sandali na aming gagamitin, gugugulin, Panginoon, at ilalaan sa pag-aaral po ng iyong salita ngayong gabi. Dalangin po namin, Panginoon, na muli ang kapangyarihan ng iyong Espiritu ay iyo nga pong igawad sa amin. At tulungan mo rin kami mamaya sa aming pakikinig ng iyong salita na ang mga kapahayagan at katotohanan ay dumaloy. Salamat po, Ama. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Ang lahat po ay magsabi muna ng Amen and Amen. So, praise God. Salamat po sa Lord. At ngayong pong gabing ito ng Tuesday ay uh, muli po tayo magkakasama-sama sa loob po ng isang oras at kalahati. Kaya we na welcome po natin ang lahat ng nanonood po sa atin ngayong gabi sa Facebook at maging sa atin pong YouTube channel. Amen. So ako nga po pala ay humihingi ng paumanhin ha ah, po sa ating mga YouTube viewers. Ano po na ang kanila pong nga uh, source of viewing every time na tayo po ay may Bible study ay yung YouTube. Ano po kasi kagabi ay uh, nagkaroon po tayo ng technical difficulties. Ano po? So kaya hindi po nangyari na meron po tayong simultaneous ano po na live broadcast gaya po ng uh, ating pong ginagawa sa ating pong YouTube channel. Amen. But tonight, ngayon pong gabi ng Martes, eh balik na naman po yung ating format na yan. Ano po? Kaya we welcome ko po ang lahat ng mga YouTube viewers po natin sa Dexter Durante channel po natin. Amen? Kaya kung kayo po ay may mga kaibigan, mayroon po kayo mga churchmate, mga friends, ano po, mga relatives po ninyo, na gusto nyo rin po sila na makasama at masera ng ating pong ministry. Ngunit, wala po silang access sa Facebook, wala po silang mga Facebook account. Pwede nyo pong i-refer sila sa ating pong YouTube channel. Amen. Kaya naka-plus po I believe sa ating mga screens ang uh, ating pong YouTube channel. Pwede niyo po nga uh, sabihin sa kanila na yan po yung hanapin pag sila po ay nasa YouTube application. At ako rin po ay uh, humihingi ng konting uh, pabor, ano po sa lahat po ng mga viewers at sumusubaybay sa ating ministry sa YouTube, kung maaari po ay paka, pakiclick lamang po yung bell button dyan, yung notification button at yung subscribe, ano po, subscribe button ata ang tawag sa YouTube. Uh, dahil pag kayo po ay nakasubscribe sa ating pong ministry, ay uh, kayo po ay uh, nagbibigay ng pahintulot. by the way, wala po yung bayad. Ha? Wala po kayong gagastusin dyan. Ngunit, ang mangyayari po sa nakasubscribe sa ating YouTube channel ay uh, posible po na hindi nyo po malampasan ang ating pong mga live broadcast dahil ino-notify po kayo ni YouTube. Amen. Pag tayo po ay may isinasagawa na programa, gaya po ng ginagawa po natin ngayong pong gabi. Amen. At gayon din sa mga nasa Facebook naman ay paki-like po, paki-follow po yung ating BND page Muntinlupa dahil ito po ang nagho sa atin, ano po, ng ating Bible study gabi-gabi ang biyaya ng Dios Christian Fellowship lupa ang nagigipong host page ano po ng Strong Foundation. Amen. Kaya kung hindi naman po kalabisan, wala rin po naman kayong gagastusin at wala rin yung bayan. I-click nyo lamang po yung uh, tinatawag na subscribe or uh, follow button ng ating pong Facebook uh, account. Ito pong BND Church Muntinlupa. Again, salamat po in advance sa inyo pong uh, Uh, pagbibigay sa atin pong maliit na kahilingan para po sa pagpapalaga po natin ng ministeryo at pangangaral ng salita ng Diyos. Amen. So again, uh, ngayon pong gabi tayo po ay uh, hindi po tayo talaga live. Ano po as in yung live na live kagaya po ng gabi-gabi uh, na atin pong isinasagawa. Ano po sa kadahilanan na ilang uh, sunod-sunod na po kasi na atin pong live broadcast na napansin po natin yung tinatawag na mga lag, ano po yung pagbagal ng atin pong feed na ibinibigay sa inyo po na ating mga ka-Bible study. So ngayon po, in-anticipate po natin na para po makaiwas do sa ganitong paputol-putol ano po na inyong panunood at pakikinig at pagsabay sa ating Bible study, Medyo nag-adjust po tayo dito po sa ating ministry. Kaya kung makikita nyo po siguro sa inyong mga screen, sa upper portion po ng inyong uh, uh, screen, sa inyong ginagamit na na smartphone, iPad, tablet, or kung kayo po ay uh, uh, nasa desktop, ano po, Makikita nyo po, may nakasulat po tiyak dyan na yung salitang premier. Ibig sabihin po dyan, ay kas ibrinodcast po ito ngayon ding araw na ito ng Tuesday. Amen. Yun nga lamang, hindi po ito live na eksakto do sa oras natin ng alas 8. Ibig po sabihin, nag-tape po ako ng mas maaga ng kaunti. Ilang oras lang po ang diferensya. Para po mai- uh, mai-premiere yan po yung word kasi na ginagamit sa Facebook ano po para mai-premiere pag po premiere sigurado po tayo sa inyo pong mga uh, feed na matatanggap kasi hindi na po ito ngayon dependent sa amin pong internet connection dahil ang nagbabato na po sa inyo ng inyong napapanood sa mga oras at sandaling ito ay si Facebook na at direkta na rin pong si YouTube ang nagbo-broadcast po ngayon nitong ating programa, so maganda po yon, dahil may iwasan na po yung putol putol, amen. at ito po ay atin pong gagawin na uh, muna ham hindi po dumarating yung atin pong uh, in order ng ministry, in order po, order po kasi ang ministry ng uh, another uh, uh, na gamit, ano po para po masolusyunan yung tinatawag na laging yung pagbagal po ng internet interneta uh, feed mula po sa ating uh, makina do sa ating computer patungo po sa inyo. Amen. So kaya nga po pa lamang nagpapasalamat po tayo dahil po sa mga partners ng ating ministry ay uh, nakapag-purchase uh, po tayo kung kinakailangan ng mga tinatawag na mga gamit para po sa tinatawag na broadcast. Amen. Kaya again, from the bottom of my heart, kami po ay nagpapasalamat sa inyo, sa mga precious supporters and partners and donors, ano po, ng ating ministry. Kasi uh, you are making a difference para po ating ma- maipush ang pangangaral po ng salita ng Diyos. Amen. So ang downside lamang, mga kapatid, nitong ating ginagawa na premiere ay uh, hindi ko po kayo ma-acknowledge gaya po nung ating ginagawa ng mga shout-out. Ano po? Yung mga pagbati at uh, uh, on the spot na pananalangin sa mga prayer request na ipinopost po ninyo sa ating comment box ano po so yun po yung uh, yung downside po nitong premiere kasi uh, ako po tiyak ngayon na habang tayo nagbo-broadcast ay uh, parang katulad niyo na rin ako po ay nakamonitor monitor na rin po sa aking computer at sumasabay sa ating Bible study kaya wala po akong uh, Uh, kapasidad ngayon na mabati po kayo pero nakikita ko po at makikita ko tiyak yung inyo pong mga pangalan yung mga uh, kapatid po natin na nagpo-post that they are watching nagpo-post ng kanilang mga locations at uh, yung kanila pong mga words of encouragement na ipinadadala niyo po sa ating ministry. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako ha sa mga napakasipag po nating na mga kapatid na nag-share ng ating pong page, uh, ng ating broadcast. And also, salamat din po sa mga nagpa-participate sa comment box natin yung mga nag-amen, nag-praise the Lord, nag-hallelujah, amen. Yan po ay uh, nakakataba ng puso. Ano po at nakaka-encourage din po sa amin. Lalo na po yung inyong mga uh, mga words of encouragement kung gaano po nagiging gamit ng Diyos ang ministeryong ito sa inyong pong uh, pag-unlad sa inyong spiritual na kalagayan. At dahil po diyan, ngayon pa lamang ay sa Diyos po, ibinabalik natin ang lahat ng papuri, ang lahat ng parangal at pagsamba. Amen? E ayan po ha, tayo po ay uh, ito po muna ang ating uh, format ngayon. Dahil nga po habang iniintay po natin yung additional na gamit na yon na ko po na posibleng makatulong para po hindi po magkaroon ng interruption ang ating pong Bible study gabi-gabi. Amen. So praise God. So ngayong pong gabi ito, bago po muna tayo dumako sa ating Bible study, ay uh, meron po muna tayong uh, yung kagabi na dapat ay akin pong gagawin dahil I am always uh, seeing to it. Ano po na uh, bago po sa ating mga gawain ay uh, kung uh, may pagkakataon dahil nga po tayo po ay uh, isang uh, ministry na nag-aabang, nagbabantay sa pagbabalik ng ating Panginoon. And we are a, basically a uh, prophetic ministry and end-time eschatology teaching ministry po. Isa po yan sa ating uh, passion dito po sa gawain ito. Amen? So kaya nga po ay gumagawa po tayo ng paraan uh, para magkaroon po tayo ng mga tinatawag na mga materials Amen. Para po ma share po namin sa inyo, sa ating mga viewers, sa ating po mga ka-Bible study, para po makita po ninyo that the Word of God is really true and the Word of God is really coming into fulfillment sa pamagitan po ng mga nangyayari po sa ating bansa at sa mga nagaganap po sa buong mundo. Amen. So, ngayon pong uh, gabi sa Matthew 24, dadalhin ko po muna kayo kasi tayo po ay nasa tinatawag na yugto na atin po ngayong uh, inaabangan, mga kapatid at mga minamahal, ang tinatawag na nalalapit na pagbabalik po at pagpapakita ng ating Panginoong Heso Kristo sa ulap upang sunduin ang mga mananampalataya. Pero siyempre, habang lumalapit po tayo Diyan sa panahon na yan na atin pong pinag-uusapan, pinag-aaralan at tinutukoy, may mga tinatawag po na mga senyales, may mga signs. Amen? May mga palatandaan po na magbibigay po sa atin ng tinatawag na hudyat, magbibigay po sa atin ng pangunawa na tayo nga po ay naandoon na sa panahon na tinutukoy ng Biblia. At uh, sa Matthew 24, ito po ay isang napaka-specific uh, reference, sitik na hitik sa mga tinatawag na palatandaan. Na itinuro po mismo yan ni Jesus ha when it comes to the end time. Kaya ang sabi po rito sa bahaging ito, ang sabi po sa verse 6, uh, tingnan po natin. Ang sabi po sa verse 5, sama ko na po yung verse 5. Ang sabi po rito, for many shall come in my name saying I am Christ and shall deceive many. Actually, kaya ko po yung sinama yung verse 5 ay ito rin po ngayon ang tema ng ating Bible study, mga kapatid. Ano? Dahil uh, sa ating pong ginagawa at gagawin ngayong pag-aaral na salita ng Diyos, ang subject po natin ay uh, apostasy. So, meaning to say, apostasy, may, may kaugnayan po iso sa tinatawag na falling away of the saints. At may kaugnayan din ito, dahil kaya magkakaroon ng falling away of the saints is because there will be rampant, amen, rampant po sa end time ang tinatawag na mga false teachings. Amen. At s'empre ang false teaching po ay kinakeater at ito po ay dinadala ng mga false teachers. Amen. Kaya ang sabi po ni Jesus, in the last days there will be many victims. Ano po, marami mabibiktima. Ang mga mali at mga bulaang katuruan kaya kailangan po maging tayong maingat. Amen. Kaya ang sabi po rito sa verse 5, for many shall come in my name. That's the deception there saying I am the Christ. At ang pinaka nakalulungkot pong bahagi dyan, sabi sa verse 5, and shall deceive many. Amen. So, yun po yung nakakalungkot doon. Marami daw po ang malilin lang. Amen. Now, ang sabi sa verse 6, and you shall also hear of wars and rumors of wars, ang sabi po ng King James, and see, Ye be not troubled. So, ibig sabihin, part of the end time, ay uh, makakarinig daw po tayo, makakasaksi tayo ng mga digmaan, ng mga gera, ano po. Pero may paalala po dito si Jesus na pag nakikita po natin at naririnig ang mga bagay na ito, huwag daw tayong mabahala, amen, huwag tayong mabalisa, matigating, amen. See that you be not troubled. But Jesus said in verse 6, For all these things, amen, must come to pass, but the end is not yet so, napakaliwanag. Ang lahat ng mga bagay na ito na nasulat at nabanggit at nasabi, sabi ng word, must come to pass. Ibig po sabihin, kailangan pong mangyari. Amen? So, kailangan pong maganap at mangyari ang mga ito, pero hindi pa raw po ito ang katapusan. Then, he goes on, sabi, Nations shall rise up against nation, verse 7, and kingdom against kingdoms, and there shall be famines, out of the word, famines, pestilences, and earthquakes in diverse places. So ano raw po ang makikita sa ulim panahon? So magkakaroon ng digmaan, magkakaroon daw po ng tagutom, magkakaroon daw po ng salot, at maraming mga paglindol sa iba't ibang lugar. Pero sabi po sa verse 8, when these things are beginning to experience, amen. when these things are happening, ano po sabi ng verse 8, this is the very important word here, As sabi all these are the beginning of sorrows. So, ang tawag po doon ng ibang mga Bible eschatology teacher ay yung tinatawag na birth pains. Amen? So, hindi pa po ito yung tribulation. Hindi pa po ito yung last seven years, pero mararamdaman at mararanasan po dito sa ibabaw ng lupa bago po dumating yung araw na yon ang mga ganitong uri ng mga kaganapan at sitwasyon. Eh ngayon pong gabi, akin po muna kayong papapanuorin sa uh, isang uh, video, isang tatlo actually po itong video na ito. Pero yung una pong video, ilang minuto lamang po ito updates sa mga nagaganap po na mga natural disaster sa buong mundo. So narito po, panoorin po muna natin para makita po natin ang mga nangyayari po all over the world. Hail storms hit the east coast of Australia. <laughs> Emissions from the Shugo Mud Volcano in the Krasnodar Territory The eruption of the volcano, ASO, on the island of Kyushu. The column of smoke and ash rose to an altitude of 3,500 meters. Entire communities have been destroyed by volcanic lava on the island of La Palma. Landslide descent near Bageshwar, Uttarakhand. The eruption of the Cumbre Vieja volcano. Lava area 866.1 hectares destroyed. At least 2185 buildings. Earthquakes 38 last night. Tornado in the city of Esherenberg. strong wind in paris due to the passage of the cyclone aurora wind gusts reached 30 meters per second the eruption of the yasser volcano on the island of tana Heavy hurricane and rain in the province of Valencia. Strong wind in St. Petersburg and Moscow. At Polkovo Airport gusts reach 21 meters per second, at Domodedovo 25 meters per second. Another impressive video from the Canary Islands, where a seething lava sea was formed. Tornado struck the Brisbane Airport area, Queensland. Tornado hit Widnes. An impressive tornado strikes the greenhouse complex in Nihar for a moment. Uh, cinema. Uh, cinema. Yeah, cinema. Eruption of Mount Etna Flash floods continue in Kaparo. Praise the Lord. Muli po tayong nagbabalik ha kung kayo po ay bagong tune in lamang ay kayo po ay nanonood pa rin sa Strong Foundation Radio and Internet Teaching Ministry. Ayan, nakita niyo po ang ilan sa mga video clips na atin pong uh, pinalabas ngayong pong uh, oras sa ito ng ating programa para po makita po natin yung mga pagbabago ng atin pong panahon sa ating pong uh, daigdig ano po. Uh, talagang makikita po natin kung gaano po katindi na ang mga nagagana po na panahon po all over the world. Amen? Uh, tayang po ay bahagi po ng mga tinatawag na palatandaan ng ating kapanahunan ay uh, walang duda na tayo po yung tinatawag na end time generation. Amen? So ngayon din po ay uh, dahil po dyan sa Matthew 24 ang ating pong, uh, ginagamit po ng guiding uh, scripture para po tayo ay uh, mag-navigate sa mga nagaganap po sa huling panahon. Mapansin po natin sa verse 7 ng Mateo 24, ay uh, ilan po sa mga uh, magiging kaganapan po ng uh, huling panahon. Ang sabi, there shall be famines and uh, pestilences and earthquakes in diverse places. Amen? So ang sunod po na sinabi po ng Panginoong Yesus sa kanyang uh, uh, pagsisiwalat ng uh, tinatawag na prophetic words or prophetic uh, event that will be happening on the end time nabanggit po dyan ni Jesus yung tinatawag na famines amen at uh, malaki pong uh, bagay ito para po ating maintindihan kasi kung ating papansinin yung the next verse after number 7 i uh, I want you to pay attention dahil si Jesus po ang nagsasalita rito ako po ay nagiging instrumento lamang ang sabi sa verse 8 ng Panginoong Hesukristo Kristo sabi ni Jesus in all these things are the beginning of sorrows amen So malaki pong uh, bagay na dapat bigyan natin ng pansin kasi ito po ay uh, akin pong nakikita na ito po ay hint ano po that uh, when you see famines arriving then it will be the start of sorrow kaya very alarming po ito. Amen. Pero praise God dahil kung tayo po ay uh, may Panginoon, hindi po tayo dapat matakot. Amen. Again, let me remind you, a uh, Bible prophecy has no intention to scare you but to prepare you. Amen? So, kaya kung makikita po natin yung uh, yung uh, progression nung sinabi po ng Panginoon, when you see the famines, the pestilences, Amen? Yung mga salot na ito, yung mga balang, marahil lang isang mga example nito eh. Amen? And earthquake in diverse places. Amen? Ay uh, ito raw po ay magiging hudyat na ito'y papasok na o nagsisimula na yung tinatawag na beginning of sorrows. Nasa birth pains na po talaga. Ngayon, ito pong news na akin pong ipapapanood sa inyo after po ditong unang napanood ninyo ay uh, mapapansin nyo po ito ngayon ang isa sa mga laman ng mga international, ano po, ng mga news agency now all over the world. Habang tayo po dito sa Pilipinas ay ang ating mga local TV news network, amen, sa ating bansa, kasi halos dadalawa na lang naman talaga ang katotohanan eh, na nagiging source ng news po ng ating mga kababayan Pilipino. Uh, in fairness, ha, baka magalit sa akin yung ibang mga uh, TV station na hindi ko mababanggit. Pero in reality, dalawa lang halos pa rin ang naglalaban uh, pagdating po sa popularity ng kanila pong uh, mga ibinabalita. Yan po ang GMA7 at yung... Uh, isa pong station na nasara na ang kanilang prangkisa pero nandyan pa rin sila gamit po ang internet broadcasting, ano? So, ang ABS-CBN, ano po? So, ito po halos ang uh, resources na pinanggagalingan ng mga uh, pinagkukunan nating mga Pilipino ng balita. Pero the sad part is, uh, Puro local news ang uh, pinakamajority na laman eh s'yempre what do you what do you expect Yan po ay local news nga kaya nga tawag ay local news amen so at ngayon ang laman halos ay tungkol sa ating mga kandidato dahil tayo po ay nasa election season eh no tayo po kasi ay papasok sa pagpapalitan ng pagkapangulo bise presidente so ito po kasi ang ating kinakaharap kaya ang nilalaman ng mga balita ay tungkol sa kanila, sa mga kandidato. Pero alam nyo po ba na habang ganito ang nangyayari sa Pilipinas, kandidatuhan, eh meron pong malaking nangyayari sa buong mundo na kailangan din po na tayo po'y maging aware at gising. Amen. Kaya nga po sa maliit na paraan, kami po dito tayo sa ministry nito, nagsisikap na makatulong at makatuwang para tayo rin po ay mababalaan at maging aware na meron pong padating na tinatawag na economic crisis na patungo rin po ito sa tinatawag na uh, uh, kakulangan ng tinatawag na pagkain. Kaya panoorin niyo po itong aking uh, dalawang news clip po ito. Hindi na po ako babalik sa in-between. Pagsusunod rin po natin. Amen. Pagsusunod na po natin kasi ito po ay magkaugnay sa isa't isa. Pagkatapos po ng isang news, maghintay lang kayong konti, papasok ka agad po ng ating pong uh, uh, director yung kasunod po na news na yon para po uh, maiplay at maipakita po sa inyo yung uh, news po na ito na nangyayari po at nagaganap ngayon sa buong mundo sa daigdig po ito dahil meron pong tinatawag na uh, upcoming, amen, financial and economic collapse that will be felt all over the world, amen. Uulitin ko, hindi po kayo tinatako, tayo po ay pinaghahanda. Ulitin ko ha, hindi po kayo tinatakot bagkos tayo po'y pinaghahanda. Amen? Paghandaan po lamang natin dito sa pananalig at patuloy tayo magpakatatag sa mga pangakot salita ng Diyos. Remember, our God is always faithful. So narito na po yung mga news clips na ito, dalawa ito. Magkasunod po natin siyang panoorin at pakinggan. 100,000 federal workers and more than a million contractors are waiting to see if they'll be furloughed if Congress can't reach a deal to fund the government past Thursday night. And CBS's Nicole Killian reports an even bigger fiasco could be just weeks away. Tonight, a warning to Congress that the U.S. could default on its bills for the first time in history if lawmakers don't act. It would be disastrous for the American economy. For global financial markets and for millions of families. The government could run out of money by October 18th if Congress doesn't raise the debt limit, the amount the government can borrow to pay its bills, with dire consequences ranging from spiking unemployment to missed Social Security checks and troop payments. I object. Senators deadlocked again as Republicans objected to Democrats' Secretary latest fix. Do Republicans take any responsibility if the U.S. defaults? Did you ask the majority of that question? I'm asking you, sir. Yeah, that's the point, because he has the responsibility, and trust me, he will do it. But as the debt crisis looms, so does the threat of a government shutdown. Funding runs out midnight Thursday. Can you get I it think done very by Thursday? We will put down a bill to uh, deal with the shutdown. Waiting in limbo, federal workers like Keith and Robin Watterson were furloughed during the last shutdown and had to rely on food banks to get by. It's extremely nerve wracking. It is frustrating because you, you think, I mean, what's, what's, what's a more secure job than with the federal government? Democratic leaders hope for another vote on government funding and the debt limit as soon as tomorrow, but they're also struggling to keep their party in line on some of the president's top priorities, including infrastructure, which progressives are threatening to oppose this week. Nora? Nicole Killian, thank you very much. Enjoy this bull market. Trouble is coming hello, i'm steve forbes, and this is what's ahead, where you get the insights you need to help navigate these turbulent times. the stock market is still assuming that the damage the biden administration and the federal reserve is beginning to inflict on the recovering economy will be limited. in coming months, that happy assumption will be exploded. congressional democrats have announced they plan to ram through enormous tax increases that will damage both the economy and the stock market, especially next year. Moreover, the Fed is on its way to firing up an inflation of a size not seen since the 1970s. Optimists point to consumers' record savings, which will be boosted even more with those $1,400 checks coming from Uncle Sam. All that cash will make for sizzling retail sales and travel outlays. That gigantic wave of government spending, which will be cascading right into 2022, will keep the economy's engines roaring ahead even if some taxes are increased the bulls believe any rise in consumer prices will be short-lived worries about rising interest rates are overdone they assure us the federal reserve will make sure the price of money will stay low with astonishing nonchalance federal reserve chairman jerome powell has dismissed any worries about future inflation implying the fed can control inflation like a light switch or faucet. but. Unhappy experience shows that inflation, once it gains momentum, is difficult to curb. Interest rates will rise. Our central bank is underestimating the amount of money printing it'll soon be engaging in. The Treasury Department will be issuing literally trillions of dollars in bonds to finance Washington's unprecedented peacetime spending. Who will buy the bonds? Not foreign governments like China or Japan, as was the case years ago not government agencies, especially social security, the days of big surpluses there are over. Not banks, which are already loaded with excess reserves and are looking for ways to boost loans to earn money. That leaves the Fed to do the heavy lifting, conjuring up money out of thin air on a scale never seen in peacetime, a sure-fire inflation formula. Compounding this mess are those upcoming tax increases on capital gains, businesses Higher incomes, gasoline, car mileage, energy, and inheritances. These taxes will be especially damaging to small enterprises. The Elizabeth Warren Bernie Sanders wealth confiscation scheme may also emerge. Larry Summers, Treasury Secretary under Bill Clinton and Chief Economic Advisor to Barack Obama, is blasting Biden's policies here as the most reckless in more than 40 years. The U.S. economy has fundamental strengths coming out of the pandemic, but it won't be able to withstand the egregious financial and monetary abuses about to hit it. I'm Steve Forbes. Thanks for listening. Do send in your comments and suggestions, and look forward to being with you soon again. Praise God! Purihin po ang Panginoon. So napadudyo po yung ating uh, news clip na atin pong i-present, pinalabas po sa inyo ngayong pong gabi sa ating pong programa. At uh, sabi nga po natin, ating pong uh, uh, gagamitin ang salita ng Diyos para po ating makita, malocate, madetermine kung nasang yugto na po tayo ng panahon sa tinatawag na end times. Ano po, sabi po ng Bible kanina sa ating pagbasa sa verse 7 ng Matthew 24. For nations shall rise against nations, and kingdom against kingdom, and there shall be famines, pestilences, and earthquakes in diverse places. Then as Jesus said, and sabi niya sa verse 8, And all these are the beginning of sorrow. So, ibig po sabihin, pag dumating na po ang mga bagay na ito sa atin pong kapanahunan, ito raw po ay birth pains. Amen. Yung po ang sinasabi ng Biblia, yung po yung verse 8. Verse 8. Ibig po sabihin ng beginning of sorrows it is also called as the birth pains. Amen. Now, kung atin po papansinin sa verse 9, ang sumunod po at susunod na mangyayari ang sabi po dito ni Jesus, then they shall uh, uh, shall they deliver you up to be afflicted and shall kill you and you shall be hated of all nations for my name's sake. So what Jesus is saying here in verse 9 is there will be the next thing after po ng famine, napakita niyo po yung ating balita, meron pong tinatawag na coming global economic crisis. At kasama siyempre po ng global economic crisis, kasama po dyan ang tagutom. Amen? Kaya yung po ang mga kinakaharap at kakaharapin po ng atin pong daigdig at kakaharapin po ng ating mga kalahi na tao dito po sa ibabaw ng lupa. Pero again, Let me encourage you, do not fear. Amen. Wag po tayong matatakot because God is always on our side. Nasa panig po natin ang Panginoon. Wag po tayong matatakot dyan. Pero kaya po atin itong pinag-uusapan para hindi po tayo magulat. Amen. Uulitin ko ha, hindi tayo magulat, hindi po tayo masyak na ito po ngayon ay nangyayari, ito po ngayon ay nagaganap, ito po ngayon ay nararanasan. Remember, the Lord already spoke about these things that it will happen. Amen? Now, ang sabi po rito sa, sa verse 9, The next thing that will happen after the famines, the earthquakes, binanggit po ni Jesus, there will be a persecution. So, ibig po sabihin ay uh, get ready. Ano po? Get ready for persecution. Amen? Magkakaroon po ng tinatawag na religious persecution. I believe, medyo nagsisimula na nga po eh. Kung atin po papansinin, yun lamang uh, ang church po ay nabrandedan that church are non-essential. It is already a form of a religious persecution. Yung ang simbahan, wala na po siyang kalayaan na makapagtipon, makasapagsagawa ng kanya pong uh, tinatawag na gathering. It's already the beginning, the tip of what we call spiritual persecution. At uh, kung atin din pong uh, babalikan, kung uh, maaalala nyo po yung nakaraang balita, no ito isang balita rin na napakabigat. Dahil sa China, ay uh, sumunod po ang Apple, yung isa po sa pinakamalaking... Uh, Uh, maker ng smartphone. Ito pong Apple products ay sumunod po sa mandato na ginawa po ng Chinese government na sa kanila pong mga application sa kanilang mga smartphone, sa kanilang mga gadget equipment na ibinebenta. Hindi na po sila pwedeng magbenta ng Bible at maging dalawa naman yung naapektuhan, yung isa yung Quran. So meaning to say nagsisimula na po yung tinatawag na spiritual persecution. Amen. So at ito po ay lumalaganap na, lumalawak na, lumalaki na yung tinatawag na hatred against God's people. Pero pag din sa verse 10 ang sabi and then shall many be offended and shall betray one another and shall hate one another. Grabe, nangyayari na rin po ito. Marami po ay uh, pag ikaw po ay nag-post about God's word they will be offended on you amen marami po na offend amen lalo na po if you quote if you post the truth like for example tatamaan po ang morality like yung issue ng mga lgbt yung issue po ng tinatawag na bakla tomboy third sex ano po you if you post the truth coming from the bible you will be hated amen you will be the object of persecution amen because Uh, in our time today, mga kapatid at mga minamahal, lumalabas po na yung tinatawag po na truth today is a uh, offensive now. Amen. Hindi po natin na uh, uh, akalain na darating po yung panahon, mga kapatid, na yung uh, katotohanan ay offensive na. Amen. Offensive na ang katotohanan sa pagpapahayag mo nito. At ang sabi po rito sa sa verse 10, and there will be a an increase of hatred. Ano po? At yan po ang ating nakikita ngayon all over the world. Yung hatred for the truth and hatred for God's people and God himself. Yung uh, galit at puot po sa sa Diyos. Now in verse 11 dahil ito po ang ating pag-uusapan ngayong gabi. We are part uh, part 6 ano kung hindi po ako nagkakamali. Uh, part 6 na po ng ating uh, series ng ating pinag uusapang The Great Apostasy. Because this is one of the major signs na binanggit po sa Biblia when it comes to the last days. Pero sa Matthew 24, ito po ay uh, atin sisilipin kung nandun din po ba yung bakas nitong ating pinag-uusapan na the great apostasy. Now, if you're still following me and you still have your Bibles, which you should have every time na kayo po ay nag-aaral ng Bible, you should be close to your Bible every day. Ang sabi po dito sa bahagi ng uh, verse 11, Matthew 24, 11, ano po ang sabi ng verse 11 and many hindi po konti ha, many false prophets shall rise amen so the end time amen ito po ay yung season at generation ng tinatawag na rising of the false prophets with s singular ah uh, plural amen so ano po ang isa pang highlight ng end time ito po yung panahon na magsisilitawan ang napakarami, magsisilipana, ang napakarami pong mga bulaang propeta. Amen? O bulaang mga mga ngaral. So ito po'y isang uh, magiging common scenario sa huling panahon. Magdadami po, lilitaw, magiging palasak. Amen? Ang pagdami po ng mga bulaang mga ngaral ng salita ng Diyos. But again, the sad part dito po sa bahaging ito ng verse 11 Sinabi po rito ni Jesus sa Matthew 24, and when the rise of the false prophets takes place, ito po ang nakalulungkot na bahagi dyan. Ang sabi po, they shall deceive many. Marami po ang madadaya. Amen? Marami po ang malilinlang. Kaya nga po, ako po ay nagtuturo sa inyo, binibigyan ko po kayo sa awat biyay at habag ng Panginoon at sa kanyang gabay, na ugaliin po ninyong maging malapit sa banal na Espiritu at malapit sa salita po ng Diyos. Amen. Lagi ko po kayong pinaalalahanan, kayo po na kabilang sa atin pong uh, grupong ito ng Bible study. Please, always pray and be close to the Holy Spirit. Because if you are always praying to the Holy Spirit, remember the Holy Spirit will always guide us into all truths. Amen? I, tayo tayo po po'y aakayin ito. Dadalhin tayo nito sa katotohanan. Amen? The Holy Spirit will never lead us into a lie. Hindi po tayo aakayin ng banal na Espiritu sa isang kasinungalingan. Tayo po'y aakayin ni Holy Spirit sa katotohanan. Amen? Pero napakahalaga na ang ating puso ay naghahanap ng katotohanan. Ha? Kasi He will never grant you if That is not the desire of your heart. Because remember the Bible principle that God will only grant the desires of your hearts. Kaya if you are desiring for truth, then the Holy Spirit will guide you into all truths. At kasabay po dyan, ang iyong pong tinatawag na dibosyon at relasyon sa Biblia. Kailangan po you are always a student of the Bible. Amen? Dahil tandaan po natin, ay little leaven. Ang sabi po ni Jesus, can leaven the whole lump. Yung po yung, yung analogy na ibinigay ni Jesus. Kaunti lamang libadura. Ibig sabihin, pag nahaluan ito, yung buong masa, apektado na po ito, polluted na. Kaya ganun po kahalaga ang tinatawag na right doctrine and right teaching. Glory to God. Amen. Kaya sabi po rito ng salita ng Diyos, what would be the effect of the rising of the false prophets according to Matthew 24 verse 11. The first effect, ang sabi ni Jesus, they will many be deceived. Marami po ang madadaya nitong false prophets. But also, if you look into verse 12, tignan niyo po sa verse 12. And because iniquity shall abound, so kaugnay po ng mga false teaching, dalaga na po at tataas ang tinatawag na kasamaan at paggawa ng kasalanan. Amen. So sa huling panahon po, one of the visible evidence of the last days, iniquity are everywhere. Ang kasamaan po nasa lahat ng sulok, nasa lahat po ng paligid. Amen. Even in the church, amen. Even in the church world, there is a uh, evidence of iniquity. Dahil may mga compromises na na mag-arise sa mga gawain ng panginoon. And because of these things that will be present in the last days as sabi ni Jesus sa verse 12 the love again I I hate the word but this is the truth the love of many Amen walang pinagkaiba doon sa una sa talatang 11 shall deceive many pero pagdating po sa verse 12 the love of many the love of the love to what love of God love to God love to his love, uh, uh, loving God and loving his presence ano raw po mangyayari salwaks cold, malalamig daw po ang tinatawag na pag-ibig at pananampalataya ng marami sa huling panahon. At ang lahat pong ito mga kapatid ay may kaugnayan sa mga tinatawag na maling katuroan. Kaya ngayon pong gabi atin pong ipinagpapatuloy ang atin pong pag-aaral dito po sa subject na the great apostasy. Now, let us now begin akin pong uh, dadalin muna kayo para i-connect ako po yung aking uh, itinuro sa inyo kagabi ng Lunes na medyo naapektuhan tayo ng ating uh, uh, internet connection kaya parang uh, medyo uh, magulo po yung uh, nagipong broadcast kagabi kasi nagdalawang session tayo lumabas kagabi ano po so ngayon pong gabi sa 2 Thessalonians chapter 2 ito naman po ay uh, sulat po ni Pablo sabi niya sa King James Version ng 2 Thessalonians chapter 2, let me read in verse 1 as an as our opening, opening text sa pagpapatuloy po ng subject na the great apostasy. Now, sabi ng verse 1, now we beseech you brethren by the coming of our Lord Jesus Christ and by our gathering together unto him. So maliwanag po again sa verse 1 that here in chapter 2 The subject here is about the coming of the Lord and the rapture of the church. So to make this plain and simple, Paul is writing to the church in Thessalonica during the time ang kanya pong tinutukoy at ang kanyang subject is about the end time. Now ano po ang sabi ni Pablo sa kanyang sulat sa church in Thessalonica? He said that you be not soon shaken in mind or be troubled, neither by spirit, nor by word, nor by letter as from us, as that day, the day of Christ, that's the tribulation, that is the judgment day, is at hand. So, naipaliwanag ko na po ito minsan sa inyo kung ano po yung uh, uh, actual na condition nung isinulat po ito ni Pablo sa church ng Thessalonica. But for the sake of those people that haven't heard that, Akin lamang pong bigyan kayo ng kaunting overview at background. Kasi nga po, nung panahon po ng Thessalonican Church, they were persecuted. Diyan po ang early church eh. At bukod sa mga persecution na nangyayari sa believers, because sa uh, during the early stage of the Church of the Lord Jesus Christ, it is not easy to become a believer. Because when you become a believer, you must be prepared to die for your faith. Ganun po katindi, ang uh, buhay po ng early church. Amen. Sila po yung tinatawag na persecuted generation of the church dahil ang katumbas po ng kanilang pananampalataya kapalit nito ay ang kanilang buhay. Amen po pero buti sana kung biglang papatayin ka na lamang eh. Marami pong mga martyrs. Marami po tayo mga tinatawag na patriarchs o mga uh, mga ninuno sa pananampalataya. Bago po sila patayin, they were tortured. Amen. Some of them had experienced a series, amen, of body beating. Amen. That you cannot imagine it is possible and being done by a fellow human beings. Ganon po katindi ang kanila po mga dinanas. And many of them had been beheaded, mga pinugutan po ng ulo, parang alang-alang po sa kanilang pananampalataya. At sila po ay binibigyan lamang ng one option, Deny Jesus or die. Amen? So itanggi ninyo, iwaksin ninyo ang pananampalataya kay Jesus. Kung hindi, ang kapalit nito ay ang inyong kamatayan o no? inyong buhay. So ganun po ang karanasan sa early beginning ng stage ng simbahan. So naroon po ang simbahan ng Thessalonica. At alam po nila ang katuroan tungkol sa end time. Na bahagi po ng tinatawag na tribulation, yung last seven years, ng generation ng uh, simba ng tao dito sa ibabaw ng daigdig will be a very chaotic one because it will be a judgment season and judgment day of the Lord Jesus Christ. Dahil i-judge po ng Diyos at yung wrath of God ang mararanasan na po dito sa ibabaw ng lupa. So, the church of Thessalonica, Had mistakenly, amen, medyo kanila po nga uh, parang uh, inakala na sila po ngayon ay nasa tribulation na. Amen. So kung sila ngayon ay nasa tribulation na, eh alam din po nila ang tinatawag na timing of the rapture of the church that before that great tribulation would take place, the church must be raptured first. Kailangang nadagit na po ang simbahan. Gaya po ng itinuro sa kanila ni Pablo sa 1 Thessalonians 4 na sila po ay dadagitin ang mga nangabubuhay pa sa panahon na yon. Kaya parang sila po ay nagkaroon ng tinatawag na kabalisahan, confusion in their minds that the rapture had already happened and they were left behind. Kaya po nung makarating kay Pablo, ang kondisyon ng simbahan ng Thessalonica, that they were confused kaya nga binanggit ni Pablo they were now being shaken in mind sabi niya sa verse 2 they are now being troubled in, the, in uh, by uh, uh, in their spirit amen so ito na po yung kanilang yung nararanasan kaya sinulatan sila ni Pablo sa verse 1 uh, chapter 2 sabi niya now tungkol dyan sa bagay na yan sabi niya sa verse 3 if you drop down to verse 3 2 Thessalonians 2:3 ang sabi niya let no man deceive you by any means. Kaya binabalaan po ni Pablo ang mga kapatid sa Thessalonica na huwag po nilang hayaang sila ay madaya. wag silang magpapadaya. Amen? Wag silang magpapadaya. Dito, medyo expound ko lang din po ito. Deception will only happen if you allow yourself to be deceived. Uulitin ko po. Deception will only happen if you allow yourself to be deceived. Saan po nang gagaling yung prinsipyo? Sabi ni Pablo, let ang sabi, let no man deceive you. So meaning to say, man will try to deceive you if you only let him deceive you. Amen? But if you would not let him deceive you, then deception will not have an effect on you. Sa Tagalog po. Napakaliwanag po nung sinabi ni Pablo dyan sa talatang 3, huwag kayong papadaya. So ang papadaya o ang para madaya, Ibig sabihin kasi pinahintulutan mo. Kaya nga sabi po ni Pablo huwag. Ibig sabihin ang pandaraya ay magtatangka. Amen. Susubok po siyang dayain ka. Pero nasa iyo pong kapangyarihan kung papayagan mo ang pandaraya na iyong maranasan. Paano mangyayari na ikaw ay madadaya pinayagan mo. Amen. Pero ang sabi ni Pablo, kaya nga ang kanyang paalala, huwag sa salita natin yan, sa salita nating Tagalog. Huwag, ibig sabihin huwag. Amen. Huwag mong pahintulutan. Ang mandaraya ay madaya ka. Kaya nasa iyo pong kamay ang tinatawag na kapangyarihan kung ikaw po'y madadaya, kung papahintulutan mo. At paano po tayo posibleng madaya? Madadaya po tayo pag hindi po natin alam ang katotohanan. Amen. Yun po ang isang pinakaugat niya. Ang pandaraya po ay ugat ng di-pagkaunawa sa tinatawag na katotohanan. Because if you know the truth, you will always experience freedom. Nakuha po ba natin yan? Kaya sabi po sa verse 3, let us continue our Bible study here sa 2 Thessalonians 3. Sabi ni Pablo, let no man deceive you by any means for that day, he's talking about the day of Christ, the judgment time, the wrath of God, it will not come except, ang sabi ng King James, there come a falling away first. That's the apostasy. Yung tinatawag na rebellion, pag-aaklas. So marami pong magtatalikod at manlalamig din po ang kanilang pananampalataya sa sa atin pong Panginoon. Amen. Now, last night that was uh, our Bible study last night, Monday. Nakita po natin sa ating aralin yung tinatawag na possible reason for the falling away. At yan din po ay inaddress ni Pablo but this time sa iba pong pagkakataon sa kanya pong sulat sa sa isang lalaki na ang pangalan ay Timoteo. At nakita po natin mga kapatid sa sulat po ni Pablo kay Timoteo, amen, ang isa sa mga ugat kung bakit po marami man lalamig, amen, marami po lalamig ang kanila pong pananampalataya, ang kanilang relasyon at dibusyon sa Diyos ay lalamlam. Kaya hindi po ko incident, again, uulitin at gagamitin kung patuloy ito, that the last church that will be present in the last days is a Laodicean type of church. Ano po ibig sabihin ng Laodicean type of church? Ito po yung isang simbahan na nabanggit sa Book of Revelation. When Jesus gave this revelation to John about the seven churches in Asia. Amen. So yung pangpito po na simbahan doon, yung huli, ay ang pangalan Laodicea. Kaya po sinabing Laodicean uh, kind of church because of the nature of the Laodicean believers during that time. Ano po yung nature ng Laodicean church? Laodicean believers, they are lukewarm. Sala sa init, sala sa lamig. At ito lamang po ang bukod tanging simbahan na sinabihan po ng Panginoon na sumasama ang pakiramdam ko pagka nakikita ko kayo, gusto ko kayong ibuga. Amen? Bakit po? Kasi nga po, hindi ito yung ini-expect na Panginoon na simbahan sala sa init, sala sa lamig. Ibig sabihin, hindi po sila kapakipakinabang. Amen. Hindi po sila kapakipakinabang sa kaharian po ng Panginoon. Kaya nga, kung mapansinin po natin, darating po yung panahon at ako'y naniniwala, dumating na. Sabi ni Pablo kay Timoteo sa 2 Timothy chapter 4, verse 3, sabi ni Paul kay, Pablo, kay Timoteo, sabi niya, for a time is coming. A time is coming pa lamang. Why? Because this is a prophetic nature. Prophetic in nature no sinabi ito ni Pablo kay Timothy. But I do believe with all of my heart na ito pong verse 3 had already come. Dumating na po ito sa ating panahon ngayon. Bakit po? Dahil kung papansinin natin yung description na sinabi po ni Pablo, dito po sa parating na panahong ito, sabi niya, darating daw po ang panahon that people will no longer listen to sound and wholesome teaching. So darating daw po ang panahon na ang mga tao ay hindi na po sila magkakaroon ng interes pa na makinig sa mga tinatawag na tamang doktrina at tamang pangangaral ng salita ng Diyos. Dahil sa huling panahon, ang sabi po ni Pablo sa panahon na kanyang tinutukoy, ang mga tao daw po ay maghahanap na lamang ng mga gusto ito din lang mapakinggan. Amen. Yung pabor lamang sa kanilang sitwasyon, yung nakagagaan lamang sa kanilang pandinig, yung po ang gusto na lamang nilang hanapin na kanila pong pakikinggan na uri ng pangangaral at paghahayag ng salita ng Diyos. At dahil diyan, ito po ang magiging domino effect according to Paul when he wrote this letter to Timothy. Sabi niya sa verse 4, 2 Timothy 4, 4, they will reject the truth. Amen. They will reject the truth. They will no longer accept the truth as truth. Amen? Hindi na po nila tatanggapin. Amen? Halimbawa nga po kung ating papansinin, let us put this into the litmus test. Well, the truth is, ang katotohanan po, mga kapatid, we cannot be saved by, by religion. Amen? Di tayo maliligtas sa pamagitan ng religion. But people don't want to listen to that. They want still to believe and accept that salvation is through religion. Amen? Another example. Amen? Another example, halimbawa, when it goes to the aspect of morality, the Bible is so consistent when it comes to its stand sa kanya pong paninindigan at tindig at tinatayuan pagdating po sa kasarian ng tinatawag na tao, dalawa lamang, lalaki at babae. Pero sa ating pong panahon, hindi na po kinukonsider ngayon ang standard ng Biblia. Amen. Maririnig mo pa sa ibang tao na mahal din kami ng Panginoon. Yes, mahal kayo ng Panginoon. Amen. Kaya nga gusto niya kayong iligtas. Pero kailangan kayo po ay magbago. Kailangan po na sumampalataya ka kay Kristo. Amen. At humingi ka ng tulong na ikaw po ay makalaya at makalampas at makadabas sa tanikala na iyong kinalalagyan. Amen. But people don't want to hear that anymore. Ayaw na po ng tao ng mga ganitong uri ng mga mensahe because they think now they brand this they classify this kind of message as a hate speeches, hate preaching. Hindi po ito preaching of hate. This is called preaching of truths. Glory to God. Amen. Kaya ang sabi po rito sa Biblia, sabi po sa verse 4, they will reject the truth and chase after myths. Amen. So, ang sabi po rito, but you should keep a clear mind. So, kung ating itutuloy yung pagbasa sa bandang dulo niyan, sa verse 7, nabanggit po ni Pablo yung salitang, I have fought the good fight, I have finished the race, and I remain faithful. So, dahil ang ibig pong iparating dito ni Pablo, kung bakit niya nasabi yung I have fought the good fight, because in his time, sa panahon din ni Pablo ay merong kasing kahalintulad pangyayari at kaganapan na naranasan din ng generation ni Pablo at ni Timoteo ang mangyayari sa tinatawag na huling panahon. Dito po papasok yung sinabi ng isang bahagi sa Biblia na isinulat po ng uh, dating hari ng Israel na ang pangalan po ay Solomon. Sa Book of Ecclesiastes, sa Tagalog version ng Biblia, ito po ay aklat ng mga ngaral. Ang sabi po ng isang bahagi ng sulat ni Solomon sa kanyang naobserbahan sa mga kaganapan sa buhay ng tao dito sa ibabaw ng lupa, ang sabi ni Solomon, there is nothing new under the sun. What happened before will always happen again. Amen? So, sa Tagalog, ang sabi ni Solomon sa kanyang pagkakasulat niya, ang sabi niya, walang bago. Amen? Sa silong ng araw yun ang yari noon ay mangyayari din lamang ulit. Amen? Amen? So, para magipu po itong plain and simple, ito po ang version niyan sa modern. History repeats itself. Amen? So, meaning to say, doon din sa panahon ni Pablo, naranasan din nila ito na nagkaroon din po sila ng challenge sa kanila pong pamumuno at pagpapatakbo ng iglesia, ng simbahan ng Panginoon, that they also encounter these kinds of people, that they resist the truth, they fight against the truth, amen? May ganun na rin po sila naging karanasan. Kaya nga, si Pablo po ay nagpapaalala, nagpapayo kay Timoteo. Dahil si Timoteo po ang papalit kay Pablo, at pinapapaalahanan ni Pablo si Timoteo, na din ang panahon na ma-encounter mo ang ganitong mga uri na mga tao sa iglesia at mga tao sa iyong paligid that they are against the truth. They resist what is right. They are, they are opposition of the truth. Mararanasan mo yan, Timoteo. Amen. Pero ito pong sinasabi ni Pablo ito, ay mas extreme nga mararanasan niyan sa ating panahon, sa huling panahon. Kaya yun yung sinasabi ni Paul, a time is coming. And he's talking about the end times na magiging version 2.0, itong magiging uri ng klase ng tao that they will be totally an opposition of the truth and opposition an enemy of the cross. Glory to God. Amen? Kaya mas matinding version yan sa ating pong panahon ngayon. Amen? Kaya naman ang sabi ni Pablo kay Timoteo, ano po ang kanyang ginawa sa kanyang panahon at sa kanyang generation? I fight the good fight. Ibig sabihin, pinaglaban ko ang katotohanan. Hindi ko ikinompromise, hindi ko isinayaw ang tugtugin na kanilang pinatugtog sa akin. Ibig sabihin, hindi ako naging uh, uh, alipin ng popularity. Hindi ako naging nga after sa tinatawag na pagdami lamang ng tao at ng miyembro sa aking pamumuno. Ibig sabihin ni Pablo, kahit po hindi nagiging popular ang tama, ipinagpatuloy niyang ipangaralan tama na, alala ko tuloy ang uh, maraming beses ko na ito nagagamit. Pero itong ilustrasyong, ito'y buhay na buhay sa akin. Nung kami po kasi ay dumating dito sa Manila, ako po ay uh, nagsisimula na uh, magkaroon ng tinatawag na na social relationship. Amen? Nagkakaroon na ako ng mga kaibigan. Ako po'y pinanganak sa probinsya. Galing po kaming Tayabas, Quezon. Kaya doon po kami, doon ako ipinanganak sa Lucena at uh, yung ilang mga panahon ng aking kabataan ay doon po na gugol sa probinsya. Ang aming pong pamilya ay uh, mayaman sa tinatawag na kultura. Dahil nga po from the province at isa po sa kultura na meron kami ay ang kultura po ng paggamit ng po at opo. At kultura ng paggamit ng pagmamano sa mga nakatatanda sa iyo yang po ang kultura namin we are so heavy on practicing these things ano po so ngayon uh, nung dumating po ako sa Manila and I begin to blend in with my uh, new sets of friends Manila Manila friends amen pupunta po ako sa mga bahay ng mga kaibigan ko because now uh, my, my parents is now allowing me to mingle in our society pinapansin po ako noon no kay bata pa sa mga pinupuntahan ko bahay ng aking mga kabarkada kaibigan. Hindi sila nagmamano, hindi rin po sila uh, gumagamit ng po at opo karamihan sa kanila. Hindi ko nila lahat but most of them during the that time. That's my experience. So nung makita ko po yun, ay, uh, nagtanong ako, hindi ko makakalimutan sa isang kaibigan, sabi ko, hindi ba kayo nagmamano sa inyong mga magulang pag dumarating sila galing opisina? at may uh, dumating kayo sa bahay. Amen. Di ba kayo nagmamano sa inyong mga magulang at sa mga nakatatanda sa inyo? Ang sagot sa akin ng kaibigan ko yung ganito, ah, nasa Maynila ka na, hindi na uso dito yan. Amen. Pag sa Manila, wala na yung ganyan kasi hindi yan uso dito. Ah, ganun ba yon? So, alam niyo po, inakap ko yon. Kaya, dahil nga nasa Maynila na pala, hindi na po kailangan pala yon eh. So nung no, ako'y umuwi sa bahay, sinimulan ko pong hindi na rin magmano sa aking mga magulang. Hanggang sa naging frequent na po na aking pong ginagawa 'yon, eh 'yung pala, inoobserbahan ako sa ng aking nanay. Kaya isang araw siguro, kung baga sa salitang kanto, buminggo na ako. amen pinatawag na ako, kinausap na ako ng aking nanay at ang sabi sa akin, may napansin ako sa iyo, hindi ka na ata nagmamano. So, naalala ko yung sinabi ng kaibigan ko dahil yun naman talaga ang rason kung bakit hindi na ako nagpa-practice nung aming kultura. Ang sabi ko sa nanay ko, eh mami, sabi kasi nung kaibigan ko, nasa Maynila na tayo, hindi na po uso yung pagmamano pagka nandito sa Manila, sa probinsya lang daw po yun. <laughs> Nagalit nanay ko yan. Sabi na nanay ko, makinig ka, ang tama ay walang panahon at hindi na uso at kailanman hindi nalalaos. Amen. Ibig sabihin, ang naisip parating sa akin ng aking ina, kung ang tama ay ikaw na lamang ang gumagawa, ang tama ay mananatiling tama. Amen. Kaya yun po yung sinasabi rito ni Pablo, you have to fight the good fight of faith. Amen. Because it is easy, amen. Amen. It is easy to to flow with the trend, but it is hard to go against the flow. Nakukuha po ba natin 'yon? Madali pong sumabay sa takbo ng Agos. Pero napakahirap po na sumalungat sa Agos. Nakukuha po ba natin mga kapatid? Kaya nga po ang tendency, maging ang simbahan nagiging biktima. Kaya nga po, kung mapapansin natin ang church today in our modern time, mas lamang po ang impluensya ng mundo sa simbahan kaysa ang simbahan ngayon ang umu-umpluensya sa mga nasa sanlibutan. Kaya tingnan niyo po ang modernong church ngayon. Pagkasama mo ang karamihan ng believer, we are not being judgmental here, don't get me wrong, we are studying the Bible for our clear observation here. Minsan mapunta ka sa mga ibang simbahan, nakala mo, ay wala ka sa simbahan because the attitude and the characters of the people that claim to be a Christian is almost identical to those that are non-believers. Yung po masakit. Pag may isa napunta ka ngayon sa gawain ng Panginoon na napaminggal ka na akala mo, uh, sila'y nagsasabi, sila kristyano, pero yung kanilang ugali, yung kanilang gawi, ay hindi po na eh sa mga kabataan, sa mga tao na walang Diyos. Parehas din. Amen. The only thing that will makes you think that they were believers because you can find them in the church pero yung kanila pong ugali yung kanilang asta yung kanilang mga biro yung mga laman ng kanilang mga labi at mga kanilang bibig they sound like an unbeliever amen kung wala ka po sa simbahan na nakasama mo sila you will not think or thought at one time that they were believers why kasi hindi po nakikita sa kanila ang bunga. Remember, ang sabi po ni Jesus, you will not, never know, I'm paraphrasing this truth, you will never know a believer based on their church affiliation. But Jesus said, you will know them by their fruits. Hallelujah. Amen. Hindi mo po pwedeng pagbasihan ang isang tao na siya'y kristyano because you are seeing him in church. No. Hindi po lahat ng sumisimba ay tunay na ng palataya. But what will validates them if they are true believer? You will see it by their fruits. Paano nila pakisamahan ang kanilang asawa? Paano nila pakisamahan ang kanilang mga anak? Paano sila mabuhay sa kanilang negosyo? Are, there, are, are they, fair? Amen? Sila ba ay, sila ba, pagdating sa negosyo, sila ba ay tapat? Sila po ba ay hindi gumagaya do sa mga nandaraya? sila ba ay sila ba ay lumalaban ng parehas kahit na napakahirap na lumaban ng parehas amen paano ang kanilang relasyon sa kanilang pamilya amen paano ang relasyon nila sa kani-kanilang mga asawa are they faithful to their husband are they faithful to their wives ano po so yan po yung mga tinatawag na barometers and parameters you should know them sabi ni Jesus, you should know them by their fruits. Amen? Kaya nga po, yun yung sinasabi rito ni Pablo. That he had experience to fight against this kind of things as a preacher. Dahil madali po ang tendency na sumabay ka na sa agos because you will tend to flow where the crowd is growing. Amen? Nakukuha po ba natin yun? Kaya kung minsan ay gusto-gustuhin mo, uh, may, may mga mangyayari na ang isang mga ralay, ginusto niya na sumayaw sa tugtugin ng sanlibutan para po ma-attract. Now, I will just give an illustration. Alam niyo po, nakalulungkot lang dahil ngayon po, laman na laman ng mga balita, ano, kaagad, ang bilis eh, pagka po ang man of God ang bumagsak, scandal kaagad dyan eh. Kita niyo po, I will just set an example. Kung nabalitaan niyo po ang nangyari sa Hillsong Church sa New York, Meron po silang pastor doon na hindi ko na po papangalanan, ano? Para lang po maproteksyonan din natin ang ating sarili. Baka di po kasi ako aware, baka may libel suit pa ito at case. But these public information naman. So ito pong pastor na nandun sa church na yan, ng isang mega church. Eh, pag nakita mo naman siyang umasta, dahil ang tawag nga sa kanya ay celebrity pastor. Bakit celebrity pastor? Kasi nga, Maraming ang kanyang uh, na-attract sa kanyang ministry, mga artista, mga celebrities, mga NBA players, amen, mga rapper, singer, songwriter, amen. So, mga mga may mga celebrity, ibig sabihin mga sika. Pero para po mapapasok niya ito, kung mapapansin niyo po, he blended in. Amen? Kaya pag nakita mo po siya, para rin celebrity itong mamang ito. Amen. Katulad na katulad din siya ng mga celebrities na kanya pong pinaston. Well, at first, talagang nag-grow po yung church. There's no doubt, dumami po ang members. Many come to the church. Pero dumating po yung dulo. Kayo niya yung sinasabi, those kind of ministry, they don't grow, they don't stay very long. They, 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 they grow fast in number, pero yung longevity ng ministeryo hindi po tumatagal. Mabilis silang dadami pagdating sa dami ng tao. Pero yung pagtagal nila sa tinatawag na, na ministeryo, saglitan lamang. Dahil eventually later on, lumabas po ang mga iskandalo. Amen. Dito pong pastor na ito. Amen. Bakit po? Eh kasi nga po, in the very from the very beginning, compromising na po yung church just to accommodate the world. Remember, remember this, Brothers and sisters, hindi po mahalaga at sukatan dito yung marami kang naipasok sa iyong simbahan. Hindi po yun ang sukatan. Don't be, uh, don't fall into that bandwagon na ito. Yung mag maganda po, marami tayong inihikayat sa Panginoon. Pero, depende rin sa paghihikayat. Amen. Dahil kailangan ka agad ipaunawa mo sa kanila that this is how it works. Amen. That if you become a true believer, then you should change your ways. Amen. Amen. Nakukuha po ba natin? Walang pinagkaiba po yan. Parang uh, related principle. Ha? Related principle. Take note of the word. May isang rich young ruler na pumunta kay Jesus at one time. Interesado siya na ma again. Interesado siya na maging uh, followers ni Jesus. Pero nung no, sinabi na ni Jesus yung cost, yung cost ng pagiging follower ng Panginoong Jesus, di mo ba, Umiling na yung rich young ruler at sinabi niya forget about you. Amen. Kinalimutan na niya si Jesus kasi nung sinabi sa kanya ni Jesus, this is the cost of following me. You have to sell what you have and give it to the poor. So tandaan po natin mga kapatid, there is a cost in following Jesus. Amen. There is a flesh to be crucified. When you follow the Lord Jesus Christ, meron pong laman na kailangan pong maipako sa krus. Yan po ang ang uh, tinatawag na cost ng paggigipong mana ng palataya. Amen. Meron ka pong mga tinatawag na tatalikuran. Hindi nga po ito madali, pero by the grace of God, it will be possible. Hindi po easy. I know that for a, reason, for a fact. for Bakit po? Kasi nung ako po ay eh, sumuko sa Panginoon at pinaghari siya. Marami po ang kailangan talikdan. And one of those are my friends. Amen. Yung mga barkada, yung mga lagi kong kasama gabi-gabi sa mga inuman sa gimmick, they were the first one that I need to get rid of. Dahil alam ko po na hindi po sila sasama na sa akin. And there are moments and times in my life that I feel that I am so alone. Dahil yung mga dati kong kasama are no longer going with me. But that is the cost. Amen. Yung po ang katumbas, yun ang kabayaran ng pagiging disipulo ng Panginoong Yeso Kristo. Kaya nga po, sabi rito ni Pablo, I have fought the good fight. Nilabanan ko po yung trend na yan. Yan ang sinasabi ni Paul. Nilabanan ko yung bandwago na yan. Amen. Nagiya akong consistent. Kaya nga sabi ni Paul, I remained faithful. Amen. Hindi ko ikinompromise ang pangangaral ng Ibanghelyo. Hindi ko yung kinompromise ang standard ng Panginoong Heso Kristo. Amen? So, kaya nga po, ang falling away of the, uh, falling away of the church or the believers or great apostasy, mangyayari po yun. At ang ugat po nito ay yung tinatawag na weakness of teachings, weakness of the strong doctrine that is being heard from the pulpit of the many churches. Remember, kagabi, siner ko po sa inyo, sa sulat din ni Pablo yan galing, eh, yung purpose po ng Scripture, rebuke, reproof, amen. So, hindi lamang po puro blessing ang Scripture. May halo rin po itong rebuke, may halo rin po itong reproof, amen, pagsaway, pagsansala, pagtutuwid, correction, amen. Yan po ang ngarahan ng salita ng Diyos. Kaya pag ikaw ay nakakapakinig ng salita ng Diyos na tinacha-challenge ka na, na baguhin ang masama mong ugali. Tinacha-challenge ka na na lisanin mo na ang iyong immoral na ginagawa. Kayo na maraming asawa, mag-decide kayo sino lamang ang inyong pakikisamahan. May forgiveness, pero kailangan hindi na po dalawang ilog ang inyong binabangka. Amen. So yun po ang napakalaga. you need to decide once and for all that you will practice righteousness at all cost. Amen. Pero pag aang simbahan po ay naging mahina sa pangaral ng katotohanan, isya po ay nag-aambag at nagko-contribute para po yung mga naroroon sa grupong yon ay mapasama do sa sinasabing apostasy or falling away first. Amen? Kaya nga po, sa ating panahon ngayon, laganap na po at rampan ang ganito pong mga uri at kalagayan sa loob ng Iglesia ng Panginoon. Kaya nga po, as I end our Bible study tonight, bukas po natin itutuloy, gabi ng Miyerkules pero bilang pagtatapos, sa huling panahon, napakaliwanag po, na imbis na dadami ang mana ng palataya, mababawasan pa. Bakit mababawasan? Dahil ang kanilang pananampalataya ay manlalamig. Amen. Manlalamig po sa Panginoon dahil nga po din ang dahilan sa maling mga pangangaral ng salita ng Diyos na naririnig sa mga simbahan at sa mga pulpito sa huling panahon. Amen? So yan po muna ang ating pag-aaral po ngayong gabi. So tayo po muli ay magbalik sa atin pong pananalangin bilang pagsasara sa atin pong gawain ngayong gabing ito ng Martes. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos, sa na napakabuti, kami po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo sa mga salita mo muli na iyong pinahintulutan na makarating sa aming mga buhay. Panginoon, ikaw na po ang bahala na magpaunlad nitong mga salitang ito na kanilang napakinggan at inihatid sa kanila ngayong gabing ito. Dalahin ko po na magkaroon ng bunga ang mga binhing na hasik. Salamat po, Ama, sa pangalan ni Jesus. Ang lahat po'y magsabi ng Amen. Supurihin so po ang Panginoon. Ako po ay uh, muling uh, nagpapasalamat sa lahat ng mga nanood at nakasama po sa ating uh, Bible study ngayong gabi po ng Tuesday. Amen. So nawa po ay meron na naman po kaming naiambag at naidagdag ang ministeryong ito sa inyong uh, spiritual na karagdagang pananampalataya. Amen. Thank you for allowing us to be a part of your spiritual growth and spiritual journey. Salamat po sa inyong pagtitiwala na kami po'y pinagtiwalaan ninyo na makaambag at makatulong sa inyong pagunlan spiritually. God bless you po. Pagpalaan po kayo ng Panginoon. And again, also, I would like to thank my partners, sa lahat po ng mga supporters natin, maliit man o malaki, ang inyong mga dinodonate sa ating pong gawahin. I would like to thank you for helping me, amen, sa inyong pong pagtulong sa akin para po ating maibahagi ang Ibanghelyo at maipahayag po ang uncompromised gospel na kailangan-kailangan po sa huling panahon. Amen. Thank you very much for donating. Amen. Sabi nga po sa inyo, hindi po natin kinakalakal ang Ibanghelyo. Ngunit ang realidad, the gospel is free, but the means to carry the gospel out, doon po pumapasok ang tinatawag na expenses. Amen. Alam ko po, alam nyo po, If you know me, hindi po ako known sa mga tinatawag na paghahamon pagdating po sa pera. Amen? Because I live by this principle, the Lord knows my needs. Amen? Alam po ng Diyos ang aking pangangailangan. And if He knows my needs, He can talk to the people and, and command them to provide and give the needs that I need. Tama po ba? Pero, mga kapatid, I am now opening up to you, amen, binubuksan ko rin po lamang ang ilang bahagi ng uh, bahaging ito ng aking puso sa inyo, amen. Dahil tandaan po natin, wala pong bayad ang ibanghelyo. Totoo po yan, hindi natin po pagtatalo na niya kasi baka isipin ninyo, ito pa ang ikatisod ninyo. Baka sabihin ninyo, ayoko na manood yan. Ganon din yan, nanghihingi din yan. Hindi po. Kaya nga, kung, kung uh, ikatitisod ninyo ang pagbibigay sa gawain ito, wag na po kayo magbigay patayin nyo na kaagad ang, ang broadcast pagkatapos po ng teaching. Kung ito pong bagay na ito ang magiging dahilan para matisod kayo, I suggest na pagkatapos ko po magturo, mag-out na kayo para hindi nyo na mapakinggan ito. Amen? Kung ito po ang magiging dahilan ng inyo pong di na pagsubaybay sa gawain ito. But anyway, I would like to thank my precious partners. Thank you for helping us. Salamat sa pagtulong ninyo. And I pray that God blesses you financially and materially for responding sa need po ng Ibanghelyo. Amen? So God bless us all. Pagpalaim po tayo ng Panginoon. Hanggang dito na lamang po muna tayo. Again, my name is Brother Dexter Durante. Reminding everybody that Jesus is coming very soon. And a true believer will always walk by faith and not by sight. And always remember, Jesus is Lord. Good night and God bless us all. Salana. HINDI MO KAMI NATIIS ANG pag MO AY UMAAPAW IBINUHOS MO SA